gaya ng mga sinasabi ni Mayor Isko Moreno, mga kaibigan, ay talagang malinis na po ang Divisoria. Kaya yung mga tao malayang nakakalakad na dito, mga kaibigan. Itong kinaroroonan ko ngayon, mga kaibigan, ay dati-rati ay maraming mga nagtitinda ng mga iba't ibang kagamitan, mga kaibigan. Pero ngayon ay wala na po. So sir, galing po kami Ilocos Norte. Actually, sa Norte po, ang dami-dami na naming nababalitaan na itong Divisoria na daw ay napakalinis na at malaya nang naglalakad ng mga tao na pumupunta dito. So sir, nung pumupunta po tayo dito ay napakaraming mga pero ngayon wala na. So malaki na po ang pinagbago. Malaki na sobra. Dahil sa kabutihan ni Mayor Isko, lahat ng mga tao ngayon malaya na nakakapaglakad. Hindi po tulad dati na sobrang sikip, sobrang dami ng bendo. Sinakop na nila buong daanan, wala na po nadadaanan ng mga jeep. Kaya po yung iba nagkaka-atin trip na doon po sa Abad Santos. So dati hindi nakakadaan yung mga jeep dito? Hindi po. Okay. Lalo na sa panahon ng mga December, November, ganun. Kaya po ngayon, ang dami po nagpapasalamat kay Mayor Isko, napakabuti niya. Yun lang po. Ano po yung trabaho niyo dito, sir? Isa po ako sa Department of Engineering. Okay. So kayo po yung nag-check dito or kayo po yung... Ngayon po napadaan lang po, kasama ko rin po yung best friend ko. Taga City Hall po kayo? Opo. Okay po. So ano po ang masasabi ninyo sa liderato ni Yorme po? Napakasipag po ni Yorme at saka napakasipag din po ni Engineer Andres. Lahat po ng head office namin, Department of DPS, sa DPS po, lahat po ng mga head ng Manila City, napakasipag. Especially po kay Engineer Andres at Colonel Baltasar. So kung sakali po na mapanood ko po itong vlog na to, ano po yung masasabi niyo sa kanya? Mayor, maraming salamat po dahil po sa inyo. Luminis po yung karamihan dito sa Tondo, sa mga kali, lalo na po yung mga napaganda nyo pong sa Jones Bridge, tsaka sa Mayan Garden. At abangan po ng iba, marami pa pong pagagandahin si Mayor. Dito sa Tondo? Dito po sa Maynila. Dito sa Maynila? Opo, hindi lang po sa Tondo. Dito lang po sa buong Maynila. Marami na po siyang mapapaganda rito. For the first time na ginagawa ng isang alkalde dito sa Maynila na nag-check po ng mga lansangan dito sa Maynila po. Opo. Napakasipag po ni Mayor. Kumbaga, kahit puyatan, lalaban po siya basta ma-check niya lang po lahat ng kalye. Okay po. Divisoria Mall, mga kaibigan, ay isa sa mga pinupuntahan ng mga tao, lalong-lalo na kapag malapit na po ang Kapuskuhan dahil dito sila bumibili. At alam naman natin kapag Divisoria ang pinag-uusapan, mga kaibigan, ay mura lang po yung mga bilihin dito. Kaya minsan nagsisiksikan ng mga tao ang mga kaibigan. Pero sa ayon, nakita natin sa baba, nakita natin sa labas na hindi na po nagsisiksikan. Hello
Sir, actually, at galing pa po ako sa Ilocos Norte. Ilocano ka? Yes, sir. Pagpaiso. Ay, sus ka. Kabayan ba lang kaya? O, sige. Okay. Oh. Ilocano ka, sige. Sir, ano po yung item nila dito? Item. Yung trabaho nyo sa City Hall po. Kami, taga DPS District 1. Opo. Task Force. Oo. Ang area namin dito rin sa District 1. Oo. Ngayon, kami naglilinis ng Divisoria. Oo. Sir, dati-dati na pumupunta ako dito sa Maynila kapag may mga binibili dito sa Divisoria, ang dami-dami pong nakatambak or nakahilera na nagtitinda, lalong-lalo na dito. So, yung ginagawa ni Mayor Isko po ay napakabuti at napakalaking tulong upang sa ganon, tularan po yung mga iba't ibang alkalde po dito sa buong Pilipinas, sir. Ano po yung masasabi ninyo? Dapat lang ang tularan si Mayor. Oo. Kasi nakikita naman ninyo, napakalinis ng Maynila. Oo. Malaking pagbabago, lalo na di Divisoria, di ba? Oo. Nakikita mo naman, talagang marami natutuwa kay sa ating buting mayor. Oo. Nagmula nun siya na naging mayor, nakikita naman ninyo kalinisan, Yes, sir. maluwag, Oo. maayos, maliwala sa mata ng tao. Di ba? Dati-dati hindi po ganito. Hindi, talagang hindi ka sakyan. Oo. Tapos, sir, ngayon, dati-dati wala akong nakikita ng mga nakahawak ng mga yung mga yung walis tingting. Ngayon, parang lahat na ng mga tao dito may hawak ng walis tingting. Actually, trabaho ko yan eh. Okay, sir. DPS, tagawalis, palero. Opo. Pero, siyempre, kung anong utos ng aming amo, siya siyempre susundin namin yan. So, araw-araw po kayong naglilibot dito? Araw-araw, umaga, madaling araw, nandito na kami hanggang hapon. Okay po. Iba naman yung panggabi namin. May panghapon kasi kami. Oo. Oo, 24 hours po tayo. Oo. Siyempre, papalit niyan pagkatapos namin, mga pulis naman. Okay. Kasi mga pulis talagang sila ang nainatasan ni Mayor na mag-aayos ng Divisoria. Katulong namin sila, magkakasama kami lahat yan. Oo. May mga malasakit, hawkers, Opo. DPS District 1, Oo. saka mga kapulisan natin dito. Yes, sir. Lahat naman trabaho namin yan eh. Yes, sir. Oo. Tulong-tulong po kami dahil sa mahal naming mayor. Sir, kunyari, pag may nakita po kayo na parang dito ng mga tinda nila, ano po yung gagawin ninyo? Pinagsasabihan lang namin sila. Oo. Pagka makulit, kailangan namin kunin. Tapos lahat namin nakukuha namin, tinatanover namin sa bahay ampunan. Oo. Lahat kung ano may gulay o kung ano man meron, bawal dyan. Kasi siyempre makulit sila, di ba? Oo. Hindi naman namin kinukuha yan para sa amin, hindi. Para sa bahay ampunan. Okay. Tinatanover namin po sa kanila. Okay, sir. Sir, maraming salamat po. Salamat din sa inyo, boss. Okay po.